guys! It's me again, Aelskie. Welcome back to my channel. Kung bago ka lang sa channel ko, please don't forget to subscribe. And hit mo na rin yung notification bell para palagi kang updated sa aking mga videos. So for today's vlog guys, gagawa ako ng pinakamasarap na pulutan. Ito ay ang pork dinakdakan. Para sa first procedure, i-click nyo na lang yung link sa taas na ipopost ko. Kasi parang same lang siya ng process ng crispy lechon kawali. So tara, samahan nyo ako. So ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa ating pork dinakdakan. First ay syempre ang ating pork na pinrito ko na kanina. Ang ating mayo, green chili sa kasiling labuyo, onion, ginger, ang ating kalamansi, soy sauce, then konting pepper and salt. So, ito lahat ang mga ingredients na gagamitin natin. Tara, simulan na natin siyang i-mix. So, para sa first procedure na gagawin natin, i-mix muna natin sa isang malinis na lalagyan ng ating mayo. Then, itong kalamansi. Saka toyo. Since okay na ang ating mixture, next naman natin ay itong pork. Pagpapalitin ko lang siya. I-mix na natin ang ating sibuyas. Konting ginger. Tapos itong mga sili. Tapos ang ating konting salt and pepper. Then haluin lang natin siya. Pagkatapos, sabay naman natin ito. Tapos haluin lang natin siya. Okay na ang ating pork dinakdakan. Tara, tikman na natin. Ngayon guys, tikman na natin tong pork dinakdakan. Or sa iba, tinatawag din nila tong siksik. Ang sarap. Bago ko pa maubos to guys, tatapusin mo na yung video ko. If you like this video, please give it a thumbs up, like and subscribe. Bye!